Welcome back mga idol, what's up? Welcome again to Tang TV Vlog. Ayun, ngayong araw mga idol, ngayon magpapakain tayo sa mga bata sa kasamang tatanda. Kasi mayroon ditong tradisyon sa amin mga idol. Ayun na kada June, kada Hunyo ng 11 magpapakain tayo. Isa tong tradisyon mga idol, 19 kung tawagin dito sa amin sa Bicol. Barangay Bubuan, Siro Makamsor. Ngayong taong kami yung natuka at ngayon taon-taon na namin to gagawin kasi inano ng nanay ko yung tradisyon na ito. Kaya yun, kailangan namin gawin ay magpapakain tayo sa matatanda sa kasamang bata. Ayun, medyo gipit naman tayo sa ganito, sa pera. Ayun, ang gagawin natin ngayon para mahandaan sila dahil sa tradisyon na ito, kinaugalian na, hindi naman natin pwedeng baliwalain. Maghahanap na lang tayo ng pwedeng gulayin. And ang lulutuin natin ngayon ay ubod na nyug. Saka kukuha tayo ng langka, saka upo. Ayun, samahan niyo ulit ako sa pagluto at pagpakain sa mga matatanda at mga bata. Ayun, samahan niyo ako para makita niyo yung tradisyon dito sa Bicol. Ayun, para makita rin ng mga taga Maynila at kung saan pa man ang panig na nanood nito, mga Bicolano, mga Oragon na Bicolano, at kung saan pa man kayo. God bless. Yang sa langit pabanalong nangyari magdatong ang kadi ang mangyari ang batong sa daga na siling sa langit. Masa makakalo sa langit ito sa kuya ang sa katawag sila ka pinapatawag nga mo at mga kasal sa mga asahan kami magdala sa suwet ng dagaw pag sa baraan. Ayan. Kakali-kalita to.